This is your instructor, Engineer Joel Jan with I'll be teaching you today how to compute live loads this is uh, course structural theory welcome so at the end of this lesson the, the objective of this video so at the end of this lesson the student will be able to one compute the live load acting on structure two compute the load distribution on a two-way slab and number three explain the load path of a building okay so example so to uh, understand better in this topic, so we have an example here, and I will teach you how to compute live load in a two-way slab, slab. okay. So example, the floor system shown in the below, okay, of the passenger car parking garage, okay, span are four meter and seven meters on center so if the slab is 150 mm thick and made of reinforced stone concrete determine the distributed live load the floor system transmit to interior beam cb so as you can see in the figure we have a slab here okay supported by a interior beam. So, may tayong beam AD, beam CB, and may have also another beam. So, wala tayong point dyan. Okay, so meaning hindi natin yan na uh, lalong pag uh, that beam is not our focus. Our focus will be beam CB. Okay. So, as you can see, uh, I uh, already discussed Uh, malalaman if the slab is a one-way or two-way slab, so as if you remember, you know, if you remember the formula L over S is equal to L is the longer side and the S is the shorter side of the slab, so ang slab natin dito. You consider this slab DC. B A D okay, so that's slab. So what is this a longer side? Two three four at uh, two three two oh uh Oh so that is seven divided by four. Okay, so we we'll open our calculator Okay, seven divided by four paramakita lang natin. one point75 Okay, so that is one point. 75 Okay, 1.75 Okay A ratio of the longer side over the shorter side So 1.75, so said this is less than 2, Tama? So less than 2 Meaning, this is a two-way slab Tama? O, pag equal and greater than 2 One-way slab yan. Tama ba? Okay, so, dito, two-way slab to. So, babas na ninyo, ang area na tributary, okay, foot to the longer side, is a trapezoidal area. ba? Diba? Yeah, trapezoidal area yan. So, yan na yung i-carry natin sa beam na to. Okay, at yung kabila naman, sa beam na yan. Okay? Sa CB. Trapezoid na yan. And then, yung triangle load dito, triangle tributary area, ay ilulog dito sa maliit na side niya, DC. At yung kabila naman, AB. Okay? Two-way siya. No? Ibig sabihin, dalawang side yung kikiri ng ating load. The longer side and the shorter side. So, ngayon, para natin madi-determine yung ah uh, magnitude natin. No? Dito. How can we determine that? No? So, simple lang po yan. So, kung titignan natin muna tong DC, yung DC natin. This one. So, ito yung ating beam DC. So, ang kanyang load will be yan. Triangular loading. Okay. Na maximum ay nasa gitna. Okay. Maximum. Nasa gitna. So ano yung magiging uh, ano natin diyan? Ano yung magiging uh, magnitude yung nasa gitna? So simple lang. kukunin mo lang yung uh, load dito. Na-add dito. Ah... Uh, In area, no? In uh, per meter. Okay, per meter. So, lahat nung uh, load na na-act dyan. Okay, lahat na uh, nag act sa area na yan. So, syempre, that is uh, nasa kilonewton. Diba? Nasa kilonewton per meter squared yan. So, ngayon, ang gagawin mo lang, i mo lang sya dito sa para maging kilonewton per meter. So, magiging magnitude dito sa gitna, ang halimbawa, W, kilonewton per meter squared yan. So, ito times mo lang siya dun sa, sa natin siya ita times. So, times lang natin siya. Kung papasin niyo sa one way, dito times natin siya sa width. So, ano ba yung width nito? syempre this one, ang width niya, no? Yan. So, ang width nyan is two sa example natin, yung 2. Okay, so paano ba natin nakukuha ito? Itong 2 na yan. Eh, 7 lang sinabi doon. 7 lang, di ba? So, ito, kinumpit niya na kasi sa figure natin. So, sa 2 ways lab kasi, we assume na 45 ito. Okay? So, 45 ulit ito. 45 degrees, ha? So, 45 degrees yan. Siyempre, this side is equal to this side. Tama? Kung 2 ito, 2 rin yan. Tama ba? So, kung 2 yan, syempre, 2 ito. To. Diba? Mula dyan. Sa point na yan, hanggang sa point na ito, 2. We project that at line. So, 2 yan. And then, sa kabila, ganun din, 2. And then, if this is 7, syempre, ang matitira is 3 sa kitna. Okay? So, para makuha mo itong magnitude dito, balik tayo dito, is w times 2 lang. Yung length nito. Okay? Yung height nito. I'm sorry. Yung height na. Okay? So, yan na yung magiging magnitude mo. At ganito yung magiging itsura ng load mo. Triangular load. Okay? Na W times 2. Okay? So, problema mo dito, paano mo makukuha yung W? So, depende na lang sa given niya. So, next natin dito. Ito naman. Ito. Okay? Ah, uh, itong trapezoidal naman. So, trapezoidal yan. So, D to A naman to, di ba? So, D to A. So, if we are going to have the example, so, ganyan yung tura niya. So, meron tayong value dito. Okay? And then, ito yung kanyang load. So, sabi nga kanina, so, i-compute natin yan na no, bakit naging 2 yun nandito, 2 meters to, tapos 3 to, tapos tulad yan. Na-compute na natin yan kasi 45 na yan. So, ano yung magiging magnitude nito? So, value times ano lang, di ba? Yung kanyang height. So, Ang height niyan is also 2. Okay? So, also 2. Okay? Yung kanyang height. So, hindi lang 2, ah. Hindi constant yung 2. Depende sa height ng kanyang makikita natin dito, di ba? Sa figure natin. So, yan. Same lang dun, di ba? Same lang ng kanyang magiging ah uh, magnitude. Okay? Okay? 2, 2. Okay. So, yan yan. Ah, sorry, this is A dapat. yan So, ito yung magiging itsura natin, theoretically, no? ng slab, yung load sa slab natin. Okay? Tama. Ngayon, sa board, ganyan lang mismo, no? So, ang, ang kinukuha ng reaction, ang tong reaction dito, ano yung reaction dyan? Okay, simple lang dito sa so DAV value. So, ang gagawin lang natin, kunin mo lang yung DAV value. Okay, e, paano ba natin kukunin yung W value dito? So, depende na lang sa given. So, live load ito. Okay? So, uh, ang live load ng parking lot is uh, nasa NSCP yan. Okay? Ah, NSCP, sorry. Naging uh, first year subject tuloy. So, punta tayo dito Pero itong uh, style na to class. Isa, uh, mahirap kasi i-compute uh, yung kanyang stresses, no? At yung uh, mga moment niya mahirap. Saka ang ginawa nila, so kinonvert nila 'yan. So, kinonvert natin 'yan. So, paano ba na nila kinonvert para maging uniform load? So, ibig sabihin sabihin nun, class. Yan. So, yung magiging formula natin, oh. No? So, i-convert nila yan, i-convert nila. So, from this triangular, triangular load, the shorter side muna, no? Kinonvert nila yan dun sa uniformly distributed load. Para mas madaling i-compute. Okay. Mas so, madaling i-compute na yan. Hindi na komplikado, no? So, from this one, itong W na to, no? Times yung kanyang height. So, i-convert natin dito, dito na. Okay. Sa so W na. Okay, so, ang formula natin is for the shorter side, para maging ganyan siya, WO. So, ang WO is yung load mismo sa so acting a act, acting Okay. Pahit yung sulat, no? So, uh, ayan. Pahensya So, load. Acting. On. This lab. So, ito, dapat kilonewton per square area, no? So, kahit hindi kilo newton kasi may, ano naman, eh, may pound, di ba? So, uh, force over square meter dapat, di ba? Yung ating uh, W. So, ito times mo lang siya ng LS. LS yung length ng shorter side. Okay, length ng shorter side. Over 3. So, uh, length of shorter side. Wait lang. Nawala yung pen niya. Okay. Length of shorter side. Okay. And divided by 3. So, magiging uh, magnitude nito is WO times LS over 3. So, sa Ah, so mali ito. So this is not a shorter side, no? This is longer side. Okay, buti na lang matatype pa natin yan, no? So same pa rin yung ating uh, definition. So yung WO, yun pa rin. On ano, slab, LS. Yung longer side pa rin. And then, ang bago lang is yung B yung beta. Because the beta is yun, yung ating ratio kanina. So, yung ratio natin kanina, that is 1.75, di ba? LL, length of the longer side over length of the shorter side. Okay, so, uh, yan. So, ang tsura nito, di ba, trapezoidal yan. Okay, trapezoidal load. Okay, ko-convert mo lang siya sa ano naman siya? Uh, uniformly load sa kanyang longer side naman. Okay? So, magiging ito yung W natin na equivalent dito sa magnitude na yan. Okay? Ganon din naman sa shorter side. Okay? So, I hope you get that yung formula natin. So, paano ba natin na-derive yan? Yung formula na yan. So, uh, panoorin niyo sa YouTube. Marami tayong tutorial doon sa YouTube. So, ang uh, basic dyan, ang ginawa lang nila, ito, kinuha lang nila yung moment dito, sa gitna. Mag-moment ka lang sa gitna, nito, sa kagitna nito. In-equal mo lang yan. Yung moment dito, ay equal sa moment dito sa gitna. Okay, using the loads dito. Ganun din dito, yung moment sa gitna, ay equal sa moment sa gitna dito. Okay? Makukuha natin yan. Okay. Okay. So, solution. So, CB, di ba? CB. So, determine if the slab is two way Nakuha na natin yan. two way slab yan. Di ba? 1.75. Using the formula. Bakit yung longer side ang kinuha natin? Yung formula natin. Okay? Ito yan. Formula natin. Longer side yan. Eh, di ba? Dahil yung CB natin, ang kinikary niya is the longer, the trapezoidal load. Di ba? Oo. Tama. Kaya, yun yung kukunin natin. So, dalawang trapezoidal load ang kanyang kinikeri. Okay? Tignan natin, no? Oh. So, 4.8. Saan nakuha yung 4.8? So, ulitin natin yung formula, di ba? Yung formula natin dito, W is equal to W o oh, times length of the shorter side over 2, tama? Times, constant yung 2 dyan, ha? Ah, 1 minus 1 over 3 beta squared. Okay. Okay. So, ang WO natin, okay, kasi live load ito, di ba? So, ang act, nag-act dun sa ating slab is yung live load sa parking area. Okay? So, yung live load kasi is kilonewton per meter square na yan. Pag live load. Kasi floor area yung kanyang uh, kung saan siya nag-act, no? So, paano ba natin nakuha 4.8? So, Tignan nyo sa binigay kong module, class, no? Nandun nyo on, uh, nakalagay parking. Okay? So, iba't iba kasi class yan, depende dun sa uh, purpose ng ating building. Kung residential yung building natin, meron tayong equivalent dyan. I think that's 1.9, 1.8 something. Okay? Yung uh, live load niya, yung mga tao. At dito, para king ito, so mas mabigat siya, di ba? 4.8. Yung kanyang live load. So, di ba live load, ibig sabihin, uh, that is, uh, kumbaga, uh, not permanent on the building, no? Pwedeng uh, alis, pwedeng meron, pwedeng wala, di ba? So, live load, mas malaki siya, no? So, 4.8 times 4, yung 4 yung uh, long, shorter side natin kanina, nakita nyo naman yun, di ba? Over 2. So, 1.75 yung beta. Ang lalabas dyan, the value natin, is 8.56 kN. Yung isang side lang, yung isang trapezoid. Uh, dalawang trapezoid yan eh, di ba? Na magkatabi. Na kikerry nung CB natin. So, times 2 lang, 17.12. So, ito na yung answer natin. 17.12. Okay? Kilonewton meter. Ang itsura niyan, na-drawing lang natin para mas makita niyo, di ba? So, dahil uh, na-convert na natin. So, magiging itsura niya. So, uniformly distributed load na lang yan. Okay, pasensya na kayo. Wala tayong ruler, no? So, 17.12 kN per meter. So, ang length dito, longer side yun. So, 7 yon, di ba? 7 meter. So, itatans mo lang to. Magpupuha mo na yung resultant natin. So, kayo nang bahala doon. Kunin nyo yung resultant. So, ano kayo magiging reaction dito? Okay? So, I will uh, leave you on that. Kayang-kaya -kaya nyo na yan, no? Hindi natin kukunin nyo na mano-mano. No? Alam nyo na kung paano kunin tong Vertical reaction dyan. Okay? Then, ulit. Load path. Eh, ganun pa rin, di ba? So, meron tayong two-way, one-way. Depende na lang. Ito yung ating live load, di ba? Surface load kasi yan. Kaya per square meter siya. Ito, lead nga per meter naman to. Ito, wala, di ba? Dot lang yan eh. Concentrated yan eh. Okay? Acting on a point lang yan. So, that is uh, in kilonewton yan. Diba? Ito, kilonewton per meter. Ito yung live load natin. Okay, ito yung live load natin. That is... Uh, Newton per square meter. Okay? I hope uh na na gets nyo? May natutunan kahit konti, no? The difference between one way to two way. So yung uh, formula is this is a uh tawag din, ah. Uh, approximate, no? Equivalent load. Uniform load. Equivalent uniform load. Okay. Pag sinabing ganun, ito yung gagamitin natin. No? Pag yung problem, sinabi niya, find the equivalent distributed load or equivalent load acting on two-way slab or acting on slab. So, ito yung gagamitin mo. Okay? For two-way slab. Pero, pag di niya sinabi naman, okay, sa so board exam kasi, pwede niya hindi sabihin yun. So, ibig sabihin, ganito yung kukunin mo na load natin. Yung triangular saka yung trapezoidal. So, yung trapezoidal, simple lang, di ba? Di ba, meron tayong 4.8 kanina. So, paano mo makukuha pa tong load niya dyan? So, 4.8 times yung ano lang, yung height nito. Ano bang height niya? 2 meters, di ba? So, yun yan. So, magiging that is uh, 5.16. Di ba? 5.16 kilonewton per meter. Ito yung maximum dito ng ating trapezoid. Tama? Oh. Tapos, kukunin mo lang. Tapos, ano yan? Oh, pero sa so, pagkuha ng ano dito, na ang total ng resultant, siyempre iba yung resultant ng triangle, resultant nito, resultant nyan, then saka mo siya i-add, yun yung pinaka total resultant, no? Oh, then meron same dito. Okay? Then ganoon din dito, 4.8, value natin, times 2, yung height nya kasi 2, di ba? sa ating figure. So that is same na 5.16. Then kunin mo lang yung Resultatito, then dito. Okay. I hope uh nahuwa yon no? Okay. So again thank you very much for listening and keep safe always. If you have any question, you can comment below. pag pinos ko na to comment below the uh, the video no so i think hindi kaya sa google classroom to so baka i-post ko sa youtube ito no so i will uh, ask you to subscribe no i will <laughs> to watch no dun sa ating video okay thank you very much and uh, keep safe